Ayan, nandito na kami sa Azure. Bali, nag-commute lang kami ni Dariela. Nag-jeep lang kami. Ayan, nandito muna kami sa may 7-Eleven. Dahil 2 o'clock pa yung check-in namin. Pero pwede naman na daw mag-check-in ng 1:50 o 1:45. Ito yung nabili ko dun sa may Sweets ni Kenyo. Abangan nyo yung vlog ko dun, guys. Sobrang mumura dun. And then, bumili lang ako ng water. Ayan. And then, si Daddy is mamaya pa siya. Mga 9 siguro or 8 o'clock nandito na siya. Ito pala yung Virgin. Ayan, bali maraming nagwe-waiting pa dito kasi waiting area dito, guys. Nandito na kami sa may lobby ng Bahamas Tower. Ayun yung excited na ako doon. Ito yung Boracay Tower. Kakaibang tower. Papunta na daw dito yung si Ma'am. Ang ganda nila, Ma'am. Pagpasok nyo. Oh, ang ganda. Ang presko. Sabi nga, wow! Ang ganda naman, Ma'am! Kita nyo yung chandelier ni Ma'am. Ang ganda. Very elegant. Ako sa inyo yung voice over ni Princess Sarah. Welcome sa aming unit! At sana po, mag-review kayo ha. Okay, At saka i-promote nyo rin po. Yes. Parang sa ganun, marami pong pumunta dito at mag-staycation. Maraming salamat. Hi everyone! Ang cute! Ayan, si Ma'am, sila po yung may-ari po dito and si Sir. Ano po ba yung eksakto ano ni Sir? Thai care. Opo. For Nasa... Thai care ha, La Esteliore Familia Haven. La Ma'am. Esteliore Familia Haven. Go to FB page and then Ilalagay ko dyan yung ano. Doon sa Esteliore Familia Haven. Ako, Ma'am. Come in! Pagpasok niyo po, ayun, ang ganda. Very elegant na. Oh my God! Nakita niyo yung ano, oh? Swimming. Wow! Ayan, Okay, bali, natin. pinapa-ano na ni Ma'am yung ano, para... Pwede po pag nandiyan kayo sa sala or sa ano. Wow! Ganyan. Listen and share. And then, pwede na rin po dyan Netflix. Ang bungad nyo is nandito yung kanilang lutuan. Wow. Ang ganda. And then, wow, super linis. Parang nahihiya kami dito, Ma'am, na ano. Di naman. Feel at home. Ayun. May pantry. Ay, may dala ako, madam. Ay, it's okay lang. Just in And case then- lang. May free bottled water. Apo, ma'am. Pwede nyo magamit ang ref. Yes po. Ay, by the way, Ma'am, meron po kayong tubig po or bibili na lang po kami? Bili na lang. Pero may Apo, ma'am. bottled water dito free. Free, Ma'am. Free po ito. Thank you po. Yan. Apo, Ma'am. Tapos, And then sa- may free coffee po. Ala, ang ganda. Date, ganon? Oo. Siyempre. Mag-date kayo dito. Tapos, Apo, may Ma'am. wine. Birthday ko po kasi sa 20 po. Oh, happy birthday, dear. Amoy pawis pa po ako, Ma'am. God bless. Oh, hala, sige And na, then, para eto, ma-enjoy ang mo. Ganda. Ma'am, tanong ko lang. Yes. Ilang ano na po ito? Ilang years? 1 year na. 1 year pa pa lang lang kami. po. Yes. And then marami naman po talagang nagpapabook Oo. kasi sa ganda po ng view. At Tsaka saka ang tingnan mo, linis. marami na kaming reviews. Oo, tingnan mo yung FB page. Sa social media platform Opo. po. Ma'am, isa pang sample ng Princess Sarah. I-invite na sila, Ma'am. Go! Hi everyone! Iniimbitahan ko po kayo na mag-staycation dito po sa La Esteliore Familia Haven, Bahamas, Unit 402. Alam ko po, magugustuhan ninyo kasi overlooking at saka marirelax po kayo. Maximum of 4 nga lang. Apo. Enjoy! Punta po kayo dito! Maraming salamat! Nakakatawa si Madam. Ito pala yung mga guidance ni Ma'am kung sakaling pupunta kayo sa labas. Pupunta ka ng labas, lagi mo dala yung visitor pass. Okay.
Yung susi, isa yun. importante Tsaka yung yung susi, susi. importante. Huwag And mawawala. palagi daw na ilalak yung pinto kasi Chinecheck ng guard talaga. Tsaka bawal din po ang maingay, Maingay. at magsisigaw. Opo, ma'am. Yay! Yun lang po. Thank you, ma'am. So, ayan guys, ihahanda ko na yung aming ilawan ko muna dito kasi ang ganda, ang fresh ko dito. Ilawan ko muna dahil iaayos ko yung mga pagkain namin. Bali, doon na ako nagluto sa bahay. So, ayan, ang ganda nito. Oh, ang ganda nung setup nila. And then, may free silang coffee. Ayan, may mga Del Mondo. Yan yung paano nila, ma'am. Pero ito, honesty story yan. Pero hindi ko gagalawin yan kasi may dala naman tayo. And then may egg dyan, pero may egg din naman ako. Yan, ito yung susi. Yan yung importante, guys. And then ito yung mirror. Ang ganda ng mirror, guys. Ang ganda ng pagkaano ng kondo na to. Kaya dapat malinis din. Linis natin pinuntahan, dapat malinis din na pag-aalis tayo, dapat malinis din. Yan, ang ganda ng chandelier ni Madam. So, ayan. Ihanda ko muna tong mga pagkain and then may free silang water dito. Ayan. Konti na lang yung laman ng ano ni Dariela. And then, ito iayos ko to tsaka yung mga damit namin. So, ayan, kain muna kami dito sa may rooftop. Kain muna kami dito sa So, ayan, ito pala yung prepare ko. Nilagay ko lang yung prutas at saka nilagay ko lang yung prutas dyan. Kasi ayaw ko naman ng makalat. Ayan, niref ko muna yung seafoods dyan. And then, andito yung hotdog, tsaka yung mga water. Tsaka, yan yung itlog. 3 pieces lang yung kinuha ko. Then, ayan, ang ganda ng mirror nila dito, oh. Ang cute. Ang cute ng mirror. Napaka-elegant. And then, gusto ko yan, itong chandelier. Huwag magkalat dyan, ha? And then, ayan, inanuhan ko muna yung kurtina para makatulog si Dariela. And then, pinapatay ko yung mga ilaw dito. So, ayan, dito naman tayo sa part ng ano nila, ng CR. Ito yung kanila. Ayan, pagpasok natin, sobrang ganda. Ito yung aliw na aliw ako, guys, kasi sobrang ganda ng salamin dito. Ang ganda. Ang sarap mag-selfie. Ang ganda sobra. Ayan, no. Gusto ko pagka nagkaroon ako ng sariling bahay, may ganyan akong kagandang mirror. Ayan. And then, meron na din, meron na din silang sabon dyan. Then, tissue. Ayan, tingnan nyo kung gaano ka linis. Linis ng ano nila. And then, meron na ding basurahan dyan. And then, this one naman is yung kanilang ayan, shower. Ayan. Baka mabasa Sobrang yung ganda. Ganda. Pero nagdala din naman ako ng sabon. So, ayun, ang ganda ng kanilang bathroom. So, ayan, sinarado ko muna kasi tutulog muna kami. And DepEd yung kanyang Sulat ng maayos ang salita. pinapanood. Sabi ko, huwag magkalat Maliban sa mga dito. paalalang ito, Ayan, malinis dito. tiwala sa sarili, Sinarado ko muna yung mga ilaw para din naman makatulong tayo sa kanila na huwag basta-basta maggamit ng ilaw pag hindi nagagamit. Malinaw naman dito, maliwanag naman. So, pinatay ko na lang yung mga ilaw. Bali, inilawan ko lang kanina kasi nag-vlog ako para maganda yung video natin tsaka mga picture. So, ayan, mag-relax muna tayo. And, yun. Ang ganda. Sobrang ganda ng room nila, sir. Hindi ako makapaniwala na ganitong kaganda yung kanilang room. And meron din pala nakalagay dito, collect moments na things earn respect, not money, and enjoy love and luxury. Ang ganda ng meaningful. May pa-flower sila dito. A few moments later. So, ayan mga kabsat. Bagong gising. Grabe, super relaxing. Nag-relax talaga kami ni Dariela. Why not pa kaya si Daddy mamaya pagka nandito na siya. And lalabas muna din kami ni Dariela kasi may bibilin lang kami sa 7-Eleven. And magpipicture muna din kami para naman masulit namin dito sa Azure. Nagdala din pala kami ng towel kasi since pandemic, wala na daw talagang hindi na daw talaga naglalagay sila, sir, ng ano dito, ng towel. So, ayan, patingin na dito. Nag-enjoy ka ba? Apa!
Very good. Kasi malapit na yung ano nito, malapit na yung pasok. August 29. Oo, kaya talagang inaano na namin yung vacation niya. PE. Parang pinaka-favorite spot ko dito is itong ano na to, tong CR. Kasi sobrang ganda. Ayan oh. Ang laki ng salamin dito. Grabe, sobrang laki. So ayan, balikan ko ulit kayo mamaya kasi may pupuntahan lang kami ni Dada sa baba. And itutour ko na rin kayo doon sa baba. Ayan, pinatay ko yung ilaw. Tingnan nyo pala guys, yung itsura doon sa may pool. Ang dami ng pinatay ko yung ilaw. Ang dami nang nagsiswimming dun, guys. Grabe, ang ganda. Ito, oh. Kasi time check, nasa 2 to 4 p.m. 2 to 7 is bukas na siya. Tingnan nyo naman dito, ang ganda. Ayun, ang dami nang nagsiswimming. Oh, diba? Ang dami na. And then, ito yung city view. Dito kami sa may beach view, guys. Nasa 4th floor lang kami. Much better nyo nandito kami sa 4th floor para naman di na kami mahirapan pag bumaba kami. Ito yung kanilang bar. Pupuntahan natin yan mamayang gabi. Yung tower. Relax dito. Ayan, ang ganda. Nakaka-relax. Yan si Dariela. Ano masasabi mo dito, baby? Ito muna yung pinadamit ko sa kanya. Mamaya ko na lang ito pa-pictoryahin. Anong masasabi mo dito? Sa Azul? Apo. And nag-enjoy ako. Ang sarap-sarap. Sarap-sarap daw. So, ayan. Punta muna tayo dito sa loob kasi medyo maingay sa labas. Gawa nga nung mga ng mga sasakyan. Anak, huwag mo na ilawan yung iba, ha? Sige na. Ang ganda nga ng ano dito, ng light. And then, ito pala, sobrang bango nito, guys. Ayan, yung ano ni ma'am. White tea and ginger. Sobrang bango. Isa dito, kaya nakapag-relax din kami dito kasi sobrang bango dito sa condo nila, ma'am and sir. So, ayun guys, tingnan natin pagkagabi naman dito. Sobrang ganda. Ang ganda. Ayun yung mga yun yung mga naliligo. Hanggang 7 o'clock na siya guys. 2 to 7 o'clock. Bukas. Bukas naman kami mag-swimming. Ang ganda. Tara muna natin. Nanonood kami ng balita. And then, mamaya is ipapainit ko yung aming ulam. Time check in 7:34 and pauwi na si Daddy. And nagpabili na rin ako sa kanya ng kanin para magpapainit na lang kami mamaya. Painit ko na lang yung mga pagkain mamaya. And then, ito yung aking auran kasi magpipictorial ako mamaya. May pictorial kasi kaming family mamaya. Ayan, si Dariela nakapag-shower na rin siya. Yan muna yung suot niya kasi pupunta kami mamaya sa baba kasi susunduin namin si Daddy sa lobby. Nanonood muna kami and then iano ko lang naman yung adobo tsaka yung ulam namin kanina. So, ayan, nag-makeup lang ako guys. Tingnan nyo, oh. Ito, dito ako sa CR. Ayan. Nag-makeup lang ako dyan, pero actually hindi ako marunong mag-makeup, so nilagyan ko lang ng ano niyan. Hindi naman ako pala makeup guys, ngayon lang pagbigyan nyo ako kasi is ko 31 na ako. Oh my god, 31 na ako. Dito lang ako sa CR kasi eto nga yung sinabi ko kanina, bet ko talaga yung salamin, tsaka yung ilaw dito, tsaka dun sa sala. Habang natin namin si Daddy and si Dariela. Ay na kami na, elevator. 4th floor to? Apo, 4th floor. Waiting kami. Anong number? Hindi, nasa 4th floor tayo, punta tayo sa ground floor. 1st floor? Andun kasi si Daddy para makaano, kasi nasa akin yung, niya, yung card. Wow. Dito na tayo, ground floor. G. O, kami na. G. Ano kami? Ito na si Daddy. Sa labas daw siya. So, ayan guys, nag-parking na si Daddy, pero ang mahal pala ng parking dito. Same lang daw kasi pag motor, tsaka yung 4 wheels, 380 pesos.
Dariela, kanunam yung bag. Nag-parking lang si Daddy. Guys, nandito na. So, nandito na si Daddy. Ayan, magugustuhan niya yung room natin. Dito na tayo. Papikit mo muna si Daddy. Papikit ka. Pikit ka. Daddy! 1, 2, 3, go! Wow! Sir, tingnan mo yung ano ni Ganda. Happy. Dito na ako, guys. Ayan, si Daddy. Daddy, ito ano namin? Ay, may papakita ko sa'yo. 1, 2, 3. Wow, ganda. First time lang din ni Daddy. Ganda. Ganda. Ganda kasi ng view. Sinara na nila yung ano dun o wala na ano. Pero pupunta kami mamaya. Tara. Tara. Ganda, Ano guys! sabi mo? Refreshing! Refresh daw si Daddy. Happy birthday, mama ko. Sir, ang ganda ng Kay kondo Mom. niyo po. Nakakatanggal ng stress. Sige, pupunta muna kami sa labas, guys. Kasi bibili kami ng ano, ng Bigas. kanin tsaka konting biskwit lang para bukas. So, ayan, ito pala yung napamili namin. Kakadating lang namin. Galing 7-Eleven. Ito yung aming nabili. 180 pesos doon, guys. By the way pala, yung 1 kilo ditong bigas, nakalimutan ko kasi bumili kanina doon sa amin is 75 pesos, walang kalahati. May Nova, may sweet corn, ayan. Ito lang yung ano namin mamaya sa terrace pag nag-moment kami ni Habi. So, ayan, dito ko muna ilalagay lahat. Naubos na kasi yung ano namin. Ito may gagawin ako bukas dyan. Ito na lang, pag nagutom si Dariela. Then yung mga kalat ha, huwag nyo masyadong ano yung kalat. Pagluluto naman kami ngayon ng kanin. Luto kami ng kanin. Kakadating lang kasi ni Daddy, kaya ngayon lang kami makakain. Hintayin lang natin. Papainit ko tong ulam namin, tong hipon, tsaka ito guys, sarap niyan. Papainit ko yun. And then, meron pang natirang konting kanin kanina. So, ayan. Habang naantay natin yung kanin, dito muna tayo magre-relax. And, si Daddy naman yung magre-relax doon sa labas. So, ayan. Papainit namin to. Hindi pa ako Hindi pa ako shower, guys. Kasi gagawa pa ako ng mga videos. Yan, papainit muna namin yan. Kasi, after nyan, lalagay mo na to, ha? So, yan, pinainit namin yan. Ito kanin. Ayan na kami. Tinanggal lang namin yung ano dito para makakain kami. May tissue. Gamit tayo ng tissue. Daddy. Ano to? Listen. Pagkatapos tayong kumain, dapat iligpit na natin agad. Ang lato. Yan. Para malinis. And then this one. Ito naman. Gagamitin pa kasi namin yan bukas eh. Dapat hindi masyado basang-basa dito. Na-tissue mo na to. Natapos ko na linisin and then mag-shower na ako, guys, and balikan ko kayo mamaya kasi tutulog na kami. Bali, bukas na lang ako mag-vlog ulit. Bukas ko na lang i-vlog tong kondo ni Ma'am.
So, ayan, naka-shower na ako mga kabsat. Ayan. Naka-shower na ako kasi nakapag-ano naman na ako, nakapaglinis na dito. And then, yung CR, lilinisan natin bukas. Pero, hindi naman masyadong ano yun, madumi. So, ayan, nakapaglinis na rin kami ni Daddy dyan. And then yan, na rin siya, nakapagwalis. So, ayan, it's time to bed na. So, ayan guys, good night na. And then sa terrace is ano na yun, wala nang mga ilaw pag ganitong oras. Kasi ano na mag-aalas 12 na, no? Mag-aalas 12 na. Pero bukas abangan nyo naman yung aming swimsuit attire. Kasi mag-swimming naman kami bukas, guys. Ayan. See you tomorrow, guys. Pero hindi ko na to hihiwalay itong vlog na to. Bali, ano na lang, dire-diretso para sulit yung panonood nyo. So, ayun. See you tomorrow. See you tomorrow, guys. Bye, see you tomorrow. Good night. Bye. Good night. Good night, guys! Good night, guys. I love you, guys.